Para sa mga panglinis, ayan, ng ating sasakyan, tsaka ng ating e-bike, bumili ako nitong magic hose. So, let's see kung paano ito mag-work at kung effective ba. So, 120 lang to. Binili ko free shipping sa Shopee. 50 feet. Sabi dito, nag-expand siya up to 3 times. Automatically expands and contracts. No more kinks. Automatically expands. Makes watering easy. Compact for small storage or simple storage and lightweight. Tignan natin. How will it work? Guys, it's very important. Guys, it's very important na manood nyo itong rubber. This will prevent from the leak. Ngayon dito sa package na ito ng 50 feet, merong dalawang rubber na nakalagay. So yung isa is for replacement or extra. Then ginawa ko, nalagay ko na yung rubber dito sa hose na i-connect natin sa gripo. So kabit na natin. Once nahigpitan mo na siya, so dito naman sa head ng ating magic hose, make sure na ito ay naka-turn, nakasagad. Yan. It means na naka-off yung ating hose. Kapag ka naka-off yan, kailangan naka-off siya para yung water na lalabas dito pag inon natin ay magi-stay dito sa hose. Ibig sabihin, pupunuin ng tubig tong hose para mag-expand. So pag binuksan na natin yan, makikita natin kung paano mag-expand. From a very small, yan, nag-expand na siya hanggang sa mapuno. Pag nakita nyo medyo mataba na o sagad na yung ating hose, yan, parang mataba na talaga siya, hindi na siyang kulubot. That's the time na you can open na yung this. Yan, turn mo na to para pwede natin i-open kasi mapupunan ng pressure. Then we have different options. Yung jet option, ito yung pinakamalakas sa lahat. Ayan, makikita nyo, ito yung usual na ginagamit sa car wash kapag tanggal ng mga ilalim sa gulong. Ayan, sorry. Ayan, malakas yung buga nyan. That's the jet option. Ayan. Ito naman sa other option, meron tayong mist. Mist naman, ganyan lang yung buga niya, parang dalawa lang. That's the mist. Yung pag full naman is yung parang usual na hose lang. Ayan. Kapag ka yung cone para siyang naka-umbrella, ayun, parang pag more on gardening. Yan, pagdidilig, pandilig. Yan. Pag center naman, yung center lang, yung gitna. Ayan, parang misting din siya. Ayan, parang shower na manipis. Tapos pag flat, yan, ganyan naman siya pag flat. Kapag sa shower, para shower. Ayan. So yun, so meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, actually 7. 1 cone, center, flat, shower, jet, mist, tsaka full. Ayan, ito yung mga options dito sa ating hose.
Pagpapatay mo na pala siya guys or tapos nyo na gamitin, make sure na ma-off nyo muna to para wala ng tubig na dumadaloy. Tapos since nakaipon yung tubig dun sa hose, pag naka-off na, kailangan nyong ubusin yan para habang inuubos nyo yan siya, makikita nyo lumiliit yung hose or bumabalik siya sa dati niyang size kasi nauubos na yung tubig na nakaipon dito sa hose. Ayan o. Ayan, tingnan nyo. Nag-extract siya o. Minipis siya. Miliit siya. Mabalik siya sa kanyang original na kulubot version. Ayan na. Ubus na. So, ganun lang. Napakadaling gamitin. Maliit. Then, put it back, off nyo muna ulit siya. The same process. Ulitin nyo lang. Okay? By the way, ito nga pala yung pinagbilhan ko sa Shopee. Magic hose. Ang seller ay si Skyliner. Ipopost ko na lang din, ilalagay ko na lang din sa description below yung link ng Shopee na aking pinagbilhan. Mura to, free shipping pa usually. So maganda na mag-abang kayo ng mga sale din para mas makamura. So for me, it's a very good hose kasi madali rin siyang ligpitin. Maliit lang siya kapag hindi ginagamit. Then, mahaba siya as advertised or nag-e-expand siya as advertised kapag ka nalagyan na ng tubig. So, magagamit mo siya in different ways. Pwede sa pagdidilig, sa panlinis ng sasakyan nga, sa panlinis ng e-bike, sa pag-spray ng paglinis ng yung bakuran kasi meron siya mga different options. So, for me, sulit to. Sa 120 pesos, free shipping, sobrang sulit nito. Sa iba, actually, nung nag-check ako nito sa Facebook and then sa carousel, binibenta ito for 300, 400 for same na haba, 50 feet. So, it's best na meron tayong nakita na ganito sa Shopee. Comment down below kung anong tingin nyo dito sa video na to, and then kung meron kayong suggestions na gusto nyong i-review or tutorials na pwede natin i-cover, just let me know on the comment section. Okay? See you next time mga ka-SWAK. Stay safe. God bless.